Do that one dance, baby. That one dance. Hello sa lahat. Good morning. Andito kami ngayon sa cabin kasi nga weekend. So, ngayon ay umaga na. Wala siyang snowing kaya sa labas ay maliwanag masyado. Gawa ng may araw ngayon. Aking gagawin ay mag-aalmusal. Pero hindi ako kumakain ng heavy meal kapag umaga. Prutas lang, saka hot choco. Pero ngayon, ang kakainin ko ay medyo madami. Kumbaga mukbang. Madami kasing binili si My Love kagabing prutas. Ako lang naman ang kakain mag-isa. Hindi naman siya kakain. Magchismisan na lang tayo habang nakain. Kapag ganitong weekend, andito kami sa cabin. Kumbaga parang mini bakasyon. Para naman maiba yung atmosphere ba? Ang lalaki ng grapes. Ito ay imported din. Hindi naman galing Norway. Pero kapag summer, marami ditong ganito strawberry. Wild strawberry, tsaka yung talagang strawberry na tawag yan. Yung tinatanim talaga nila sa field. Dinadala nila sa grocery, binibenta. Kapag ganitong winter ay kakaboring. Malamig na, wala ka pang gagalaan. Kasi nga, halos lahat ng puntahan mo, maraming snow. Konti na lang tong grapes kasi yung iba nito kinain ko na kagabi. Tapos ito naman na strawberry. Tatlo lang ang kinuha ko sadya kasi nga baka mamaya masira naman yung tiyan ko kapag naghalo-halo na yung prutas. Meron pa ako sa ref. Mamayang gabi, lalagay ko kapag nagluto ako ng pancake. Kapag winter dito, marami ka pa rin naman mabibiling prutas. Kaso nga lang, mahal sa grocery. Samantalang kapag summer, makukuha mo lang siya sa mga gilid-gilid ba? Sa mga parang bakanting lote. Pero malinis yun. Kumbaga wild lang siya. Lalo na ang blueberries tsaka raspberry. Pagkadami dito.
Dito sa cabin, meron din. Pero, ano ba siya? Tawag, lingonberry. Kung hindi ko kasi kakainin agad, magkakandasira lang to. Kasi wala namang kakain. Hindi naman kasi ito inaasahan bilihin. Dinampot lang ni My Love. Kasi, nakita niya, hinawakan ko. Pero hindi, pero hindi ko naman talaga gustong bilhin. Hindi ko naman talaga dapat bibilhin. Hinawakan ko lang kasi tinignan ko yung price ba. Dati kasi madalas kong makita green na grapes. Kahapon, may ganito sila, kaya hinawakan ko yung lagayan. Pagtalikod ko, tinampot pala ni My Love. Sana maganda yung panahon ngayon. Kasi kagabi, nag-antay kami hanggang, anong oras ba yun? Hanggang 10 p.m. Nag-antay kami makakita ng Northern Lights. Yun bang Aurora Borealis na tinatawag nila. Kaso wala naman lumabas. Binalita kasi sa TV, malaki yung chance sa kagabi. Kumbaga, 1 to 10, nasa 5 na makakita ng Aurora Borealis. Siguro sa ibang lugar. Pero baka mamayang gabi. Kasi sabi, kahapon tsaka ngayon. Sabi ni My Love, dapat daw nun, clear na clear talaga yung sky. Tsaka madalim ba? It seems 15 minutes, mauubos ko. Ito na yung almusal ko ngayon.
Malapit nang maubos. Papakita ko sa inyo yung view sa bintana. Ayan pa yung clementine. Pero hindi ko na siya kakainin kasi halo-halo na. Tara, nabos na. So, ngayon, busog na si Inday. Ang aking gagawin ay magbabasa ng libro habang inihintay ko magising si My Love. 10:35 na.